Kangarag tayo. Yaman kami ako Diyos, iyado nga bendisyon. Nagtatapusan ng kinaimbag mo kada kami ako Diyos. At ito ako, ngay parik naman kada kami ako, hindi pang ako, bayad di kami parang kaninawa ako. Nayabra sa mi ako Diyos, iti kinaimbag mo kada kami. Agyaman kami ako Diyos, iti ito. Agyaman kami ako Diyos. Tapanan mo ako, mapindarswa na kami nga isang sangayan. Adaan hindi napindas kay Tsura, nabalor kami ako Diyos. Kaputin declare mo nga anak na kami. Agyaman kami ako, iti ito. Agyaman kami ako, at di kami ako Diyos. Nagmay sawa ako, nga mangyabras iti panagyaman, iti kangan kanayon ako, iti kanayon nga baligin, ipapakain mo kada kami. At di ako, ragsagan mi, iti klarami nga kanayon ako, iti naramidang iti biyak mi. As panang bigbig mi ako Diyos. Nagdan ka na kami, iti amin nga nag-iimbag na nagpupunta. Kaya tagtuya ako Diyos, bayat iti parang tultuloy mi nga, biyag na kas makayayon iti matang mo. Saan mi nga kaya na ito inokan kawa. Kaya tagtuya ako, wala kami nga si kapakubabay isang wanan. Tapno ako yung kami balending dyan, nagiti sa oom. Nagiti sa oom, ngumangta iti talo na iti biyak. Ngayon so tipagtalkan mi, pagdipendaran mi panginanamaan mi ako Diyos. When ako Diyos, aklunan mi nagiti nga sa oom. Ngayon so iti Espiritu Santo nga dito nagpinong magtagpila kami tiniimbag na bunga. At mga balinan mi nga rami din itiniimbag, katagbalik kami nga makaayaw magkanahin iti isang wanan. Kaya tatiya ako Diyos, nagugurin kami hinggan natin ayon Lord Jesus. Kaya ako tarigagayan mi nga masarakan na kami. Nga alda ako nga talingan iti pamagi. Kaputin din mi amin nga pasal iti biyang iti. Naging pagkauli ako Diyos. At ako ako marikrik namin iti unag ni. Amati kami ako Diyos, nagbibiyag ka iti unag ni o ako babay ni Espiritu Santo. Amati kami ako Diyos, kasi katanda yan. Nagbabagatan niya ako ang titignan. Agyaman kami ako Diyos, at ipero sa tidyang lumot saan nga pulos ng bali katapi. Kaya awan iti makalagkad, iti plano mi tigyang niya Diyos. Agyaman kami ako iti. Agyaman kami lang na yung ako di sana marupod ni kinaimbag mo iti. Kaya ako Diyos talaga kaya po ako iti Espiritu Santo ngayon sa tinangidalan kanya. Kaputawan kanya kung madigat amin. Tapos may lawlawag po ako mo miso, nagibis ako. Kaya agyaman na ako Diyos, iti bendisyon na may bukbuk, kada iti amin yung mga kaklunit yung isa. Kung ako Diyos, iti amin yung dali, may kita kami lang itulong mo. Kunayin man, in Jesus' name. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Ganda yung mga ako. Praise God. Enjoy it tayo. Pagsakan tayo, iti blessing. Ito niya ako Diyos. Ito niya ako Diyos. Ito niya ako Diyos. Ito niya ako Diyos. Ako na tibibya, itidala, tinalintagkat, sumaya, sumaya. Ekspektaran tayo. Nga, dakakan kanayon, itinasaya, titibya. Para iti rason, taplag salot tayo, iti pamati. Nagtalina ito, iti pamati. Kapag mataan tayo, makanayon, iti wow, ibisin, karagiti sa uwi Diyos. Kapunta tayo sa uwi Diyos. Nagtalina ito, iti kat isu, iti mangitalan, kanayon, iti aramidan. Tapno ang mum, luan niya, ititalan nga ang turong, iti biyag nga kanayon. Kaya dakin ka, nagundod mo. Amen? So, tatay tuloy tayo, Gorod. Ang talinood iti pamati. Babae na iti pananituloy tayo. Diadal tayo. Disilto iti adal tayo. Kapag sangaan iti nga adal tayo di last week. May kapan iti ramot. Kapag taudan iti amin nga kita iti basay. Basahin tayo kapsa iti sa iti Diyos. Iti libro iti John chapter 16 verse 8 and 9 kuna na. When He is come, He will reprove the word of sin, and of righteousness, and of judgment. Kaya isuhin ko dumay, tugnaran na itilubo, may papan iti baso, yan iti kinalintag, yan iti panaputo. And when He is come, tuktukuyin na dito, iti Espiritu Santo. So niya po Isus katibaon na iti Espiritu Santo. So iti Espiritu Santo at umay, taputugnaran na itilubo. Gapo iti saanda apanamati kini Apo Isus. So neta kakabsak, nalayo. Itutukoy na dito nga iti umay nga ito tayo Espiritu iti Diyos. Espiritu Santo nga mangtugnar iti lubong may papan iti baso. Ngam saan na nga kayat ka sa kwen nga umay iti Espiritu Santo tapnatugnaran na iti lubong gapu iti dakas nga raramidan na. Saan na kayat ka sa kwen nga dito yung Espiritu Santo at umay tapnatugnaran na dagiti tao gapu iti madi
nga inaramid da. So tata, ito mo na mapanunod mo may papan iti ito. Oh, iti Espiritu Santo ko tumay, taputugnaran at ilubog, may papan iti paso. Ipagurok mo ket umay taputugnaran na iti lubog, may papan iti mading aramid da. Ipagurok mo ket umay iti Espiritu Santo taputugnaran na iti mading inaramid mo. Ngayon saan ka kapsat? Espiritu Santo, ket saan nga umay taputugnaran na iti mading inaramid mo. Saan nga umay taputugnaran na iti kamali nga inaramid mo, no di kat dito yung Espiritu Santo at umay taputugnaran na iti kamali nga pamati. Ngayon na iti pamati mo kat kamali, tigyag mo mat kat kamali. No ti pamati mo kat kilo, tigyag mo mat kat kilo. Ngayon no ti pamati mo kat kumiso, tigyag mo mat kat kumiso. So, Espiritu Santo, kat saan nga umay, taputugnaran na iti kamali nga inaramid mo, no di ang aramidam nga kamali, no di kat umay iti Espiritu Santo, taputugnaran na iti kamali nga pamati. Amen? So, Espiritu Santo, kat umay, taputugnaran na iti lubong, gaputi sa anda nga panamati kini Kristo. Dahil kakapsat, iti tutubuhin na dito. At Espiritu Santo, kat umay, taputugnaran na ka, gaputi saan mo apan na mati. So, iso na ito issue dito. Yung verse na ito na, of sin, because they believed not on me. May papaniti pasol, gaputa saan da nga mamati kanya. Dahil tati una ni Apo Jesus. So, the Espiritu Santo, ket umay, taputugnaran na, dahil iti tattao, gapo iti mapuna nga saan da nga panamati kini Apo Jesus. So, iso na itatin, tiro nga kapulagan dito siputan nyo nga iti Espiritu Santo, kat umay, taputugnaran na, iti lubong, tugnaran na iti tao, gapo iti saanda nga panamati kini Kristo. Mabalin nga ti panagad-adal mo iti Biblia, panagigimgim mo, panagdagdagan mo iti iso ti Diyos. Kat na-adal mo, nasukimat mo, nga ti Espiritu Santo at umay, taputugnaran na iti madi ngay naramid. Ngayon saan? Saan mo umay ti Espiritu Santo taputugnaran na ti madi ngay naramid mo, no di kat umay taputugnaran na iti saan mo apanamati. Kuna niya Apo Jesus, inbaon ko iti Espiritu Santo amang tugnarkin ka, gapo iti saan mo apanamati. So tanya ti kaya sa uwan iti panamati ni Apo Jesus. Ti mamati ni Apo Jesus. Kaya mamati ka nga isuna, natay, itanem, iti may katlumal daw na bunga. Mamati ka nga insalakan na kan, inagasan na kan, pinakawan na kan, winayawayaan na kan, bininisyonan na kan, intad na, iti amin na ka sa pulang amay pahiya. And mamati ka, iti nalpasan ang naramidan ni Apo Isus. Gaputa dyan nalpasan ang naramidan ni Apo Isus, at dalita aminan nga ka sa pulang iti biyak. At dalita niti panakaislakan. Amin ko na espiritual nga binisyon, nalpasan ang naramidan ni Apo Isus. Kaya adda aminan ditan. So, inawat mo na yung Apo Isus kasi maguguti mga isalatan mo. Adda aminan kenkan. Kompleto itibyan mo. Adda kenkan ti panakaisalakan. Awanan iti sa pulang pay. Umanayan di panamating kini Apo Isus. Mawalin na mo nang kasanuay garo iti kastak na mangawa. Kasanuay garo iti kastak na mamati kini Apo Isus. Ngani, nagmana namati at adan kata karakitag nga baso. Sunat ta. Tinaan-anay nga panamati kini Apo Isus. Isu kung nananay, ibiyag mo kinuana. Kasi ito kung may tinay mo parang hindi mo may sarili mo wagas. Lukasan mo isuksuko ito, ibiyag tayo kini Apo. Itad mo ibiyag mo, itad mo puso, itad mo kararwang, itad mo iti amin nga pasat mo kinuana, babalan iti parang padayaw mo kinuana. Luna misuna, presyar misuna, padayawa misuna. So kanahin mo padayawan ni Apo Diyos. Di naman iti nagkapang, mabalin na dapat ko madagiti aramitan tata, dapat ko madagiti paghinkamang tata. Ngayon inununam iti Apo, ket kunay iti Diyos, amin nga kasapulang mamagkatibiyag, sumurot kin ka. Amo yung kakabsat iti maysa nga taktika iti jamblo nga kanila sa siputan iti kaadwan ng Kristiyano ngamin imbis kuma nga ipangpanguluna da iti mapuna nga serbisyo nga para kini Apo Dios adda dagiti banag kapakakumikuman iti daytoy nga rabaw iti daga nga punana nga kasla nga isuti mapuna nga siit nga manglagpas iti mapuna nga bukod at saan nga makapagbunga sumadi pamating ket malagpas gapo iti siit gapo iti agawa iti daytoy nga luto kunana Apostol Pablo nga muti agdama nga biag iti pananginana makiyo kini Kristo na kayo dagiti nakakaasi mo na kadagiti tattao isuno nagdumat may isang Kristiyano unan hanap pa lang magiging tatat at dapat lang kasi kas importante awan hindi mas importante
kaysa iti mapuna nga serbisyo tayo iti ako. Di nga baybayan iti pananigin mo. Dahil tayo iti kunati ako. Amo yung kadi taktika iti Diablo dahil iti kabagsa iti mapuna nga masisikutan ti Kristiyano nga idolatry. Isu ita ti bunga iti saan nga panamati. Isu iti ramot iti saan nga panamati. Isu di pataudon na iti mapuna nga bunga nga saan nga naimbag. Ngamin punang nga talaga nga namati ka kini Apo Diyos. Di talaga nga ang talod ka kinwana. Talod ka may papaniti pinansyal na kasapulan. O, dahil pa lang ako nga pala ako, tatatigatan ko tigadal. So kahit nasa awan, inuunang. Ako na tibibiyano, anya ting pangpanguno namin tibiyano iso ti Diyos mo. Kahit po na tibibya saan mo, mabalin nga paggindalan nga pagserbiyan, iti material nga ba ng kini ti Diyos. You cannot serve two masters at the same time. So noong unang nga ni Apo Diyos sumulot kita, dahil tinapatado nga bindisyan. So kasta ka kapsa, hindi mo unang nananay ka pa namati kini Apo Isus. Kaya ang tinindar ka lang kinkuanan. Manginanama ka lang, noon niya, dagiti ka rin, iti Diyos, sakta linod ka, noon niya, dagiti kuna ni Apo Diyos kinka, dagiti ni Apo Diyos kinka. So nga kasapulan, nga unang manamati ka kini Apo Diyos, ipang pangulo na, noon niya, iti servisyo, nga itad iti Diyos kinka, noon niya, dyan trabaho, nga ipaima iti Diyos kinka, dila kita itad na iti sapalit. So nga kalinood ka iti pamati, kastoy karami doon, itad mo iti amin na biyag mo kinkuanan. Gaputan mo, itad mo iti biyag mo iti panamating kini Kristo, gaputan Espiritu Santo, ibaw ni Apo Isus, at ngayon nakagaputi saan mo nga panamati, ngayon dinamati kan, inawag mo ni Apo Isus. So adagin ka iti barunga para so adagin ka iti barunga biya, adagin ka iti barunga ramot at kaudin natin imbag na bunga. Ket isu dito iti magpatawag king kay ikaga nga kanang agserbi iti sao iti Dios agserbi kini Apo Dios nga magpadayo kini Apo Dios mangibaga kadagit kini imbag ni Apo Dios mangipaluyak-yak kadagit iti tawo iti naramid ni Apo Dios iti biyak ket testimony kini imbag ni Apo Dios iti biyak so kasano dinamili na kamanipod iti takin kuyog may dagong iti angas iti biyak nagbalin ka kararo mas iti biyak iti Dios suplayan na kadi angin nga angas mo iti dagay iti amin nga sa pulang iti kanam iti amin sulbaran na ti problema nga agasan na ti sakit mo so kastay iti imbag iti Dios ket gaputay ted mo iti biyak mo kini Kristo na ipasag ka iti biyak iti Dios ket adasog ka iti biyak nga agnanayon. Hallelujah. Nagunod-gud iti biyak nga agnanayon kapo talinood ka iti panamati kini Apo Jesus. So the Espiritu Santo at saan nga umaytak mo tugnaran na diya malingar aramidam, no di kat umaytak mo tugnaran na saan mo nga panamati kini Kristo. Dito iti rason. No atay nga narigat ka tilmunin, dagiti nagdo mga Kristiyano, dagiti magbaga para kayo. Ngamin ko na kada kayo nga Espiritu Santo at saan nga umaytak mo tugnaran na malingar aramidam nyo, no di kat umaytak mo tugnaran na saan nyo nga panamati kini Kristo. Mabalin nga unang magkabili ni Biblia ang Espiritu Santo at umaytak mo tugnaran na itilubong may papan iti basol, ket kunam iti basol ket isu iti madi nga aramid, sunod garot iti madi nga ara, iti mapuna nga basol ket isu iti madi nga aramid, o dinalawag garot nga Espiritu Santo at umaytak mo tugnaran na iti madi nga aramidan tayo, tugnaran na iti kamali nga aramidan tayo, ngayon saan? Saan ka? Ilaw na wag ko king kanawapay. Ilaw na wag ko king isu ineksakto nga tutukoy na dito nga iti kada aramid iti basol, ket gapu iti saan nga panamati kini Kristo. Iti intiro na aramid iti basol ket gapu iti saan nga panamati kini Kristo. Iti saan nga panamati kini Kristo ket isu iti ramot iti basol apataudan na ti madi nga aramid. Pataudan na iti madi nga bunga. So diya madi nga aramidin, ket saan nga isu itugtugnaran iti Espiritu Santo, no di kat diya saan mo nga panamati, kapot diya saan mo nga panamati kini Kristo, ket isu ti ramot apagtaudan iti amin na kita iti basa. So nanay ka basa. Yes. Di saan nga panamati kini Kristo, ket isu ti ramot iti amin na kita iti basa. So tatamang tala kayo istorya. Kas kuma iti kayo iti salamagi. Adaan iti ramo na pataudan na iti bunga ka salamagi. So automatic na function na iti kayo iti salamagi ket maadaan iti bunga ka salamagi gapo iti ramot iti kayo iti salamagi. So nagdurasan amin nga bunga iti salamagi. Ing tulo pa nagsasalamagi at damanan iti bunga ng salamagi. Ngam, siputan nito, no binugsak mo ni tiramot ti salamagi, awan to ti makitam na bunga nga salamagi. Nalay pa sa. So kastamot iti Espiritu Santo, saan nga umay tatutog nga na ti madi nga karamitan. Dahil yung Espiritu Santo ay baon ni Apo Jesus, ket saan nga umay tatutog nga na ti kamali nga karamitan.
Hanggang may takutugtugaran na dagiti bisyo mo na niya magkakitangan, kinachismusan, no di kat umay, ti Espiritu Santo, takutugnaran natin saan mo nga panamatik kini Kristo. Isu di jay tiramo nga mga patawo di amin nga kita tibaso, gamin na talaga nga namati ka, saan nga galing nga tibaso. Amen. Suno ko nang namati akmat kini Kristo, madalang tatangan niya kiti bisyo, adalang tatangan niya kiti sulisok, mas magdirap na tamat, adalang tatangan niya kiti tatangan kiti tinagas. Kahit nang sawan saan ka nga nanangay ka naman. Kahit nang sawan ang badbaka. Namin, iti ramon na pagtaudan iti amin nakita ti baso ket gapo iti panagdodwa. Iti saan nga pa naman. Iti dyan alpasan nga naramidan ni Apo Isus. So inumunod ka ti panamati dyan alpasan nga naramidan ni Apo Isus. Mamati ka no niya ti imbaga ni Apo Isus kin ka. Mamati ka lang sabat na iti amin na kasapulang. Tapno saan ka nga madanagan, umay ka makikino. Tapno awan iti pangpangruna. Nga dahil iti priority iti mo. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. All these things shall be added unto you. So, awan nila di magpurang. May paayat. Iti amin nga kasapulang, gapo ta inununam ni Apo. Kaso inununam ni Apo, itigyan mo, iti amin nga pasap, itigyan mo, good mo, kinwana. Dahil tayo itipudlo nga naman. Iso nga kapsat, kingagayan. Tunggal may isa kada kayo. At pipinalagip kayo at kuma. Saan lang kumaga siya, itimang palagip kada kayo. Palagipam na ita kaabay mo. Palagipam na ita kapamadyam. Masapol nga kanayin mga palagipam. Ure ka iti kabalay mo. Palagipam ida. Nga mamahal ida. Kini Apo Isus. Tanpay na nalagaw iti amin. Birukan ti Apo na mabirukan pa'y. At tuktukan na may lukatan ka pa'y. Sarakan na masarakan pa'y. Talumtan ti Chero. Let ibiblamat at close. Kat saan nga mabalin na lukatan iti uray siya sino. Kat dagiti tao. Lumtan to kadakwa na ti uwaw. Nung saan uwaw ti dalong. Nung di uwaw iti sa uti Diyos. Lumtan to kadakwa na ti bisin. Nung saan na bisin. Iti mapunang ay napuy uno tinapay uno di bisin iti sa uti Diyos. Kat agpalaw nagpanayag kami na nagpagpagatanda. Ngam nakaklosan iti bigyan masanungat iti. Pas iti daong hindi nga nag-close yan. Dali kitang tao di mapan. Ngam nagpasin na nagkarikat. Kat kuna na inuwatak tatanakan pa iti daong musumbrang kayon. Kas tamat tatanakan pa iti bibya. Sa limang madam. At talinood ka iti pamati. Kuna na, dagit ada porta na mapandapay ni balasang tao, biro kong dati sa uti Diyos. Sulis mo kanda, itintiro nga lubong, nga na may bus ti kwarta na. Takbo lang kita dati sa uti Diyos, ngerti sa uti Diyos, awan. Sumatatana ka sa kakapsat king gayam, tadingdanggang, saan mo nga ipalubos? Nga na ito'y nga away si ti lubong, nga ito'y nga suliso. Kat iso ti agarit ka. Ibagat king ka saan nga agarit king ka, iti suliso, nga ito'y nga lubong, no adda ka ti pamati. Kahit no nasawan, no masuliso ka, iti away si ti nga lubong, adwa-dwa ka. Hanggang nga talaga nga namati kini Apo Isus. Lord, talinaan ka pa lang itipason at adwa. So kana ni Apostol Pablo, anyang garo ti ko na kayo, at talinaan kayo itipason at ti parabol na tumaliw. Saan nga pagayatan ni Apo Diyos? Kasano ko mga tatayo na tayo ni itipason at bigdagdi pa lang itipason? Namati ka kini Apo, na tayo ni itipason. Aklo na neta, namamati ka kineta. Itamat na na saan nga agari itisuliso kin ka. Gaputa dapat kini Apo Isus. Ni Apo Isus kaya agbidyaw kin ka. Amen? Amen. So, nagtatang umadal kayo pa yung ID. Ano niya, ibagbagat di ko yun? Ano niya, di ka po nga sukarat na nagbasol ka hindi? Ka po ka dito karamidan nga basol. Di ba nakamuhi ka aduan? Kahit managbasol da, ka po karamidan nga basol. Ngayon saan? Saan ka nga managbasol, hindi ka po karamidan nga basol? No, di ka managbasol ka hindi, ka po iti saan mga panamati kini Kristo. Managbasol ka, hindi ka puta ada, hindi ka daan nga tao, daan nga parso, nga iso ti daan nga ramot, nga patakudin na ti dakas nga bunga, daan nga ramot, nga mayanak, ininilasan, nga patakudin na ti mading aramin. So dahil tayo, ti kapuno, apay nga ti tao, at managbasol, kaputa ko na gapu ti saan nga panama. Because they believe na on me. Dahil tayo kapsat, iti ramot, nga paggapuan iti amin nga kita iti basol, gaputa saan nga mamati kini Kristo. Ano ka na ba hindi namati kini Kristo? Amen. Sa adagin ka, hindi ba lumapya? Sinakat ba lumapya? So tatay, no, talinood ka, hindi mamati kini Kristo, saan ka masuliso? Hindi awis na tingalo. Saan ka masuliso? Hindi kaya, na ito yung alasan. Gawin, hindi suliso. Kaya burigo, ang may apply di bagi, o may kita panunod mo, nga pumuntra, no, niya, di ko na sa Diyos may paparating ka. Kaya mang padas namang dadaan, no, niya, di kinati. So nga, mo ay panubos, at talinood ka, di mamati. Taknuhaan nga ka, isulisukin ka. Amen? Yes. So, namati ka. Inawag mo ni Apo Isus kasi manukot kayo ng isarakan mo. Diyan mo tibasa na pusa. Didaan nga taon na tayo. Hindi ba nga taon na tulingan? Didaan nga kababalin katawanan. Kaya tagdakin ka niya, di ba nga kababalin? So, nagbalin ka niya, baro nga parso. Ang dakin ka, di baro nga tawa. Baro nga parso. Ang dakin ka, di baro nga ramot.
nga magpapataw tinimbang ng buhay. So ang karami kami tinimbang, saan nga kapo ibukod mo ka panunod, so di ka kapo kini Kristo at dati ka. Amen? Praise God. So kapo kini Kristo nga at ka. So naman balikan. Naipahayan, iti amin na kasakulang na may pahayan. So nagtataknong, nananay pa nga, umumunod tayo pa. Iti nananay nga panakamoy, iti na ito nga panak. Kapapanik, ipanuman. Pagka magkaroon na mati tayo, amen? Namati tayo, amen? Amen tayo. Namati tayo kini Kristo. So nagta namati tayo. Salud-sunod tagta. Ano tiga bugarod nga na tayo ng Christian? Kapo kanit ka, karamihan tayo manaypag. Kapo kanit ka kanayon tayo magbasa di Biblia. Kapo kanit ka kanayon tayo makikimo. Kapo kanit ka kanayon tayo magkanta ka nagit kanta nga pakaidiyawan ni Diyos. Saan? Saan niya doon iti kapo nga sikat at Christian? Siputan nyo din. Kapo tani Apo Isus katadahin ka. Jeramot tikiniimbag katadahin ka namang patpataon iti wow kinbisin takno mabalin na mga aramidon timang patpadayaw makanayon kini Apo Diyos. Amen? Amen. Praise God. So, iti panagkanayon mo panagbasa ti Biblia at saan nga iso di ka po nga balin ka Kristiyano. Nung di ka po tadahin ka ni Kristo, Kristiyano ka, isot ka po na kanayon ka ang basa ti Biblia. Kapot tadahin ka ni Kristo, inawat mo ni Apo Isus kas manubuti mangisalakan mo. Namati ka kini Apo Isus ka sinakanakan, tinubos na kan, binayadan na ni ransom. So, adatin ka ni Kristo. Kristiyano ka, isot ka po na nakanayon ka na makikima. Kristiyano ka, isot ka po na adaan ka, tingwag kibusin. Hanmo mo na, Kristiyano ang takanayon na makikimong saan. Always present ang makikimong isot ka po na Kristiyano ka saan. Saan nga kapukin ka? Nudi ka, mamati ka! Takno di ka namatin kini Apo Isus isuti ramot nga magpataw ti kini ibag takno mabalin ako ti kanayon nga makikimo ibagakin ka no saan ka nga kanayon namati kini Kristo nagano ti rason mo panggap iti panakikimo panggap ka dagiti aramid nga makaya ti matang ni Apo Isus panggap ure kay panggap iti panangit gapu ti saan mo panamati isut gapu nang agad ka dati nga tatipid ko ada niya pa nagbago amoy yung nagititad kayo dito kat saan nga nagtawid niya po si awan bagungunan. Una ni Apo Isus, siya may isang kabano ng babae. Kitaan niyo kung na nakarigit niya apostol. Dahil ito yung babae, tuwa na kasi hindi mo, inintuwa ka sa pulan na may kumaigatang na may kumati ka na nga. Nga si puso iso na. Gaputa mamati iso na nga pasot iti pati ni Kristo. Kinita na, no anya iti mabalin na aramidon iti pati ni Kristo. So no sikat at pasot iti pati ni Kristo, kitaan no anya iti pagsayaatan iti pati ni Kristo, nga si puso. Ngayon no sikat at saan ka nga pasot iti pati ni Kristo, aramidon lang at konsumo. Kitaan lang anya iti mabalin mo na pakinabangan iti deta. Gaputa saan ka kapasat iti bagi ni Kristo. Ngam no pasat ka iti bagi, kitaan tas lang maditi nga bagi. Gaputa ni pasat iti bagi iti imam iti sakam. Kitaan lang anya pagsayaatan iti amin iti tiro nga bagi. So kas jari gaputa pasat iti bagi ni Kristo. Agiton tayo dito iti nasi puso. Amoy iti puso nga panagiton saan nga iniiwan. Para iti bagi ni Kristo. Dahil ito ito't maaramat nga pakailawaan iti Ebanghelyo, iti parabol. Maaramat na ito nga para iti pakailandayawan iti Diyos. Namin, uri ng mga sumusurot iti pamunang ministry na ipasat ka dyan, gaputa pasat ka iti bagi ni Kristo. Nagsakripisyo kayo dyan, intid mo iti para iti tao. So dahil tayo iti makuna nga kunang manananay nga namati ka kini Apo Isus. Dahil tayo iti makuna nga mangipanpanag na nga namati ka. Dagiti pagdungan na mati bagam kada kayo. Tapno na nanay nga mawawatan nyo. Manay pa nagititod kayo ni Walkerin. Kat pasok na ito ipanamati tayo kini Kristo. Kaya panagtalog tayo kini Kristo. Haan lang ang nakasla ng mga kadawian iti iglesia. Makakamidin talaga ito. Hindi ka talaga magbilin ni Apo Isus. Dagiti apostol. Inkas kasabada na ito. Dagiti na mati. Amoy din na namin dagiti na mati. Inlako da iti sa ditwada. Kat inyukirin ka. Intod daw nga maaramat para iti tabak ito. Sa buwan ko na ilakong ng isa ni Pagpap, may gagawin ito. Diyan nagubog, itima ko na puso. Diyan ikititahan ni Diyan. Kasi itinata ka babae. Doon lang ang sinti mo. Kaya dagiti nagitad ito sa griri mo. Haan nga pinadayawan ni Diyan. Nga pinadayawan ni Diyan, diyan nagitad lang ito ang sinti mo. Kaputa intid na nga nagubog, idiyan puso na. Diyan, makuna nga impasok na, iti, mabiyag na, kini ako. So tatan, kaputa na mati tayo, nagtalag tayo kini Apius. Sa anin na agari ipisuliso kada tayo. Amen? Yes. Amo yung kirason na tayo, ang maburibulang tayo may pakanin iti basol, kin saan nga panamati,
Kaya gamin saan tayo nga sinukimat ka na laing manipod iti sa uwi ti Diyos nga iti saan nga panamati kini Kristo ket basol. Iti saan nga panamati kini Kristo ket basol. Saan na nga basol udi ket isu iti ramo ta pagtaudan iti amin nga kita iti basol. Innaganan pa iti Biblia dagiti basol. Yan saan nga di jay tinang nangro na matugtuganan iti Espiritu nundi ket jeramot iti basol nga saan nga panamati. Nga padasan tayo ay naganan. Jeramot iti basol. Jabunga iti basol. As na kumay tiramot, di kayo di salamagi. Nadaan iti bunga, kapag tiramot, di kayo di salamagi. So nadaan iti bunga nga salamagi. So tatay kita ang tiyon, Jay, paramot, iti saan nga panamati, so kaudan iti amin na kita, di basol. So anya naging bunga na, una na, kinarugit, berat, panagrubab ka rin iti Diyosan, panaganito, Jay, no, anya tipang pangulo na mitibiyag mo, panaganito, gurang-gurang, ring-ringur, ingon, panagpupungtot, panagsususi, panagsisina, panagkikilo ti pamati, apapal, panagbarbartag, panagragragsak naglablabas, panagduadwa, panagbutay, panagdana, panagpatay, panagtakaw, panagranggas, panagdadagan, kay banbanag mo mas asing ka rin. Dagitoy ket kababalin iti paso. Gapu iti saan na panamati kini Kristo. Gapu iti saan nga panamati kini Kristo at paghapunan na iti bunga ang baso. So ay gana nga agar aramid ka ti baso. Sigurado sa kita kiramon ti baso. At dahil ka ti panagpadwa. Nuhan mo nga kaya ti agitid dito iti offering mo na bulos kahit na sa unhan ka agpalag iti Diyos. Agpadwa ka. Iti Diyos may papan iti mapuna napakasapsap mo. Nagpasan nga ito iti Diyos ka. Saan ka nga kita dito itang bindisyon na nakati Diyos. Nadikit ko ng apo Diyos. Agyam na talaga iti bindisyon. Agitid ka. Tapos panagdayang mo. Amen. Naramidin ka ita. Iti Diyos managragsakan. Mabibless. Kaya di tamo na mabalin ka gayang na mapagtangkan. Sugarot ikang kabaitan ito. Mabalin ka magayang na mapagtangkan. Kadang iti bindisyon na indet ko. So tayo submit kung kada kayo. Itad kung kada kayo dito kadamag nga iti saan nga panamati kini Kristo ket baso. Saan nga baso no di ket isu itiramot kapag taudan iti amin nga kita iti baso. Kuna iti Biblia nga iti Espiritu Santo ket umay tapno tugnaran nga tilubong kaputi saan da nga panamati kini Apo Jesus. So kada man iti saan nga panamati kini Kristo ket baso. Saan nga baso no di ket isu itiramot kapag taudan iti amin nga kita iti baso. Pagkanta naman kita lang tayo garo din nang niya lagi pagbagay ti Diyos may papan ka tayo. Kaya kung niya din bagay ti Diyos may papan ka tayo ang talina tayo maroon hindi na ita. No talaga nga namati kayo. Basahin tayo kakatsa, ibisa mo ti Diyos. Basahin tayo na niya di pagbagay ti Diyos may papan ka at tatanamati ka. Nagpaskan nga namati. So dahil tikat para kadagay na pasan nga namati. Basahin tayo. Colossians chapter 1 verse 27 kuna na rin ko. To whom God will be known what is the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ and you, the hope of glory. So ti Diyos kaya nang ipataamukin ka, ti palimot, ti kinabaknang aladayaw, gani Kristo at dating ka. Isto na ito'y ikinanamaw ang aladayaw. So ang talinod ka, ipamati kita. Mano ba na kayo tinamang ni kita? Amen. Praise. Una na, ni Kristo at dating ka. Dahita itinanama anadaya. Kaya kaputan ni Kristo at dating ka, kompleton itibiyag mo. Basahin tayo pa itibagan niya, ako yung susidin, hindi magbaga ni Diyos, kita may papapit. Yung na ni Ephesians, chapter 1, verse 3, Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessings and heavenly places in Christ. Dalawang kabasa. Who have blessed us with all spiritual blessings. In final ka na tayo, iti bindisyon. Iti amin nga spiritual nga bindisyon. So na dati among nga spiritual nga bindisyon, amin na ita nga bindisyon, kat na ipaayon kin ka. Have blessed us, past tense, na itunan kin ka, dahita nga bindisyon. In paayon iti Diyos, awatan lang nita, babae ti manang talinarin mo, iti pamati. Ngamin ang talinarin ka, iti pamati, kanahin mo nga makita, iti pagayatan iti Diyos, may parangarang iti Diyan mo. Kanahin mo nga makita, iti inaibaw iti Diyos, nga may bigyan kin ka. Ang talinarin ka, iti pamati,
nga nangpas na ng party, makuna nga bendisyon nila in heavenly places. So, amin na Espiritu na dahil langit, na dati ni Kristo, kaya datin ka. Amen? Amen. Pag-asang na ikaw, ipagbagay ni Diyos na tayo. No talaga nagtalinod, hindi pagmati niya pa lang pumati pagdaragan, di anyo ko mapilanti baka kumikumanti, anyo ko mga sitwasyon ni Biblia. Kung na itibigyan, da ka na tayong amin eh. At da ka na tayo ni amin nga kita ikin Espiritu nga bendisyon. So amin nga bendisyon, amin nga blessing at daki ni Kristo, at dan ka na tayo. Amen? Amen. Hallelujah. Nasabi ba ito naman na Biblia, o bakang ka na tayo? Hindi ko rin isa nga Peter chapter 1 verse 3 and so on. Basahin niyo mga kapatid. All things that pertain unto life and happiness, to the knowledge of God and God causes us glory. Praise God. Thank you. All things that pertain unto life have given unto us all things that pertain unto life and godliness. So na manan kapsa. Na ito din. Mano nga verse ipagbagay ti Dios na ito din. Ito din. Ini amin nga kasapulan nga may bahay ti Dios. So na ito gawin din ni amin nga kasapulan ti Dios. Basta nga nagkurang ako si Dios king ka. Amen. Ngayon, simutan nyo, ada di magpagana dito? Ada di magpagana dito? Haan nga basta nga may parangarang hindi aming division tinggal, saan mo nga mo? Kung na itibigyan may people perish because the lack of knowledge. Kita mo yung ada na kita talunga klase kag dito nga kita sa wiki Diyos. Nagkita dumadagdag na, narangsak na magdagdag. Ngayon, intulong ko na kita gusto lang, tulog kayo garot, doon niya ibagay di Biblia. Ako rin katanin dinda kan tumanin. So, kung nag-Biblia, procrastination. Nagkikita dumaman and rejecta. Ngayon po naman dito rin, ang tulay ng English, through the knowledge of Him that hath called us to glory and virtue. So, nagparangaran kinkanda dito rin, gapo iti pananaamong kinkwana. Kaya nga sa buwan, amin nga kaya't mo nga gumpudo ni Diyos kat gumpudo iti pananaamong. Saan nga may parangaran iti parabot ti Diyos kinkano, saan mo nga among? Saan nga mapatawad kay ka tiniimbag na bunga no saan mo nga bunga at kay ka tibarong araw? Saan mo nga kaya maraming na tiniimbag no saan mo nga ang bunga at ni Kristo ka? Saan mo yung kating at ni Kristo kita kayo? So kata, ipanagnig mo gano'n. Ipakita mo ba sa ano na namati ka kini Kristo? Babakan mo tinanay para kung kita. Through the knowledge of Him that hath called us to glory and virtue. Praise God. Babae pa na nga, ngunit tingwa na nangayap ka natin, babakan idindayaw kaya pinasin. Sinamuday na ako, nga adda ka natin, adda ka natin, naging amin na masakulan tayo, amay pahay niya. So, agtalinan tayo, hindi mo ko na pamati, itinay na. Amen? So, na isang sangayan tayo mga paswa. Nabapnan tayo, amen? Amen. Hallelujah. Narangay tayo. Nabigsa tayo, nabilang tayo, nasalon lang tayo. Gamot agad na tayo aminan. So saan mo ngayon, baga kasi sasakit ka, doon hindi ka nasalon ka, gamot agad ka aminin nga kasakula mo may bahay. For by our giving unto us exceeding great and precious promises. So naituring ka na tayo, naging tinapapatid, tinadaktan na kakarin, inturing na ako, Diyos naging ikarin, at dalang king kanong kalidad kay pamati kinala. That by this you might be a partakers of His divine nature, having escaped the corruption that is in the world through us. So tatlong jay, makuna nga kariti Diyos, yan ang patag ka kariti Diyos, yung tinakulong tayo, ditawat na nga naipasag tayo, itinadyosan na kapabalik. Amen! Praise God! At kakala tayo, itinadyosan na kapabalik. Gapo, naipasag tayo, itibagi ni Kristo. Jay, napatag ka kariti Diyos, yung tinakulong tayo, naipasag tayo, itibagi ni Kristo. At dan ni Kristo kada tayo. So tatag kada tayo, itinadyosan na kapabalik. Tatlo malisyan tayo, hindi pa nakadosa, panakadataran, at dan ipilugong kapuwiti darat. Kahit isaan nga pa namati kini Kristo. So isaan nga pa namati kini Kristo, iso tiramo. Hindi amin na kita dimaso. Kaya kung naibig Diyos, hindi ka, hindi amin nga napatag na tayo. Kaya tagpay na lang ka, hindi pang mati, hindi na ka. Tapos isulisod kahit saan na aga. So tatak, tapos nununag tayo, hindi pa nakamo, dirigyan nyo na rin nila. So tatak, gano'n, kita ang gano'n ibigyan mo. Oh, may saksakan na. At dating ka naging papatid ng kay Diyos. So mapabilag ka tata. So saan ka agawin tata na kasnay ni dati? Agawin ka nga ng anay nga napabilag. So nato isalutsod.
Sino magarot iti panagpunang. Ano naging isa yung busi iti aglaw-law na mangpadas nga mangiladawan mo sino kayo. Numaminsan, ibagada na mayat iti tinaramit mo. Numaminsan, atlunan na ka, apresyanan na ka, matayawan na ka. Numaminsan, ibagada nga natintas ka, nalaing ka, naibag iti ugaling, mayat iti tinaramit mo. Ngayon numaminsan, ibagada nga mali. Ibagada nga saan ka nga namita, saan ka nga nalaing. Awan iti kagungguna, awan iti bibiyang na tinta, awan iti isang sanayan tinta. Negatibo nga panunod ko na ano iti nagkamatyan, ano iti nagbasula, ano iti nakawag, ano iti rinanggasak, napukaunti ba sa bayan. Nung dinggam na kita kasayang busin, maburibulan ka ako ng anyang natatutulog. Anak, nakatay ni Diyos, uno ordinaryo ako ng tao. Masini ka mata, uno na mula. Napinta sa mata, uno na nakata. Napigsa ang mata, uno na aksuka. Napintas ka tayo kagbanagal iti ba sa bayan ni Ibiyag, uno kasniya ka tayo. Dahil iti tulad. Noon niya iti patsyang, kat iso, iti pagbalinan. So saan mo ay palubos at tao iti mangiladawan no sinuha? Saan mo ay palubos at trahedya, ditigra o tinay sinay, saan mo ay palubos at problema iti mangibaga mo anya iti kasasaad mo? So anya man iti sitwasyon mo iti biyag, saan mo ay palubos nga daytay kagbalin nga kinasyasino, no di nga agtalinaw kay iti pamati mo anya ti kuna ti Diyos kita. Kuna ti Diyos, anak na ka. At dati na kani ti amin na kasagulang mo may paitibiyag. Kompleto iti biyag. Ang dating ka ni Kristo. Ang dating ka tinadyosan na kababalik. Ang dating ka tinadyosan na ka nakabalik. Di may isang matilog po na ng awanin. Kasta karatan. Saan ka na maagasan? Saan yung masulbar di problema? Awan na di kwartan. Awan na di sanipang. So sino ka iti panagpuna? Di Diyos ko na anak ko sika. Di plano kingkapat nagpintas. At dahil tinagpintas nga pagbanagan iti masakbayan iti diyan. Di may isang atibok ko na ng ordinaryo ka lang na tao. Awan iti isang sangayan kita. Saan mo nga kaya karamitan na iti isang sangayan ka ba? Nga madaging ka ti desisyon. Noan niya iti patsyel kat iso iti pagbalinan. Di problema, kat ado nagiti ng pili iti kamali nga sayang busin. Saan ba nga ang mo iti pudno at inasyasino da? So kapot saan ba nga ang mo iti pudno at inasyasino da? Pinili da iti kamali asayang busin. Inpalubos da nga ti tao iti mangiladawan no sino da. Inpalubos da iti problema iti mangibagan no anya iti kasasaad da. So sino ba iti panagpuna? Napalubos nung nagita nga kamali asayang busin nga iso iti agay-ayam nita panunod mo ibagatin ka. Saan ka nga makadalo dinagpitas ng masabayan? May palulus mo, kaya itislisog iti agaritin ka. Saan ka magbalin kasi ng parsuan ti Diyos king kakabaliman? Dinggit ko manalay nito. Itilang mo may isang makamu iti pudong at kasasinong kaya itinamarswa kaya ka. Kuna na, inaramid ka na isang samayan kinabaskas dapat. Kuna na, adaan ka itinapintas ng itsura. Namunod pa, kapot anak na ka, iti man nakabaling na Diyos. Kung na may sama ka naging kita sa yaatan na paraswa, awan iti kaskin ka, awan iti kas iti fingerprint. Kung na binindisyon. Kung na rumangay ka, tinagbalin ka, anaragagsa. Agbalin ka ang nabigtigsa. Susipunan nyo, ibagbagay ni Diyos na agbalin ka ang naragagsa. Agbalin ka ang nabigtigsa. Agbalin ka ang nabibilang. Agbalin ka ang nasawsalan ka. So isulay ka, itinakaparaswaham na pagbalinaw. Nagtalinaod ka iti daytoy, ibagbagay iti Diyos king ka, ibagating ka saan nga agari king ka ti suliso. Awanan iti rason king ka, takmulis siya iti trabaho ito iti Diyos king ka. Ibagating ka, iti gapo na apay, bibiyag ka pa ilang iti trabaho iti daga, gapo ti trabaho ito iti Diyos king ka. Anya ti trabaho iti Diyos king ka, takmo padayaw ang isuna iti unos ti diyan. Saan nga itinangparsuan ti Diyos king ka, trabaho ka takmo na tinamudang haan, itinangparsuan ti Diyos king ka, kinuapay mo matangtanggal pa ilang iti biyag mo, gapo, tapagpadayawan ang isuna. Kat masaan mo kaya ito na padayawan ni Diyos, kat nakatalo na iti rason mo, ipapangulong na iti iluguban ka, balang ko na ni Diyos, dahil ka ni Diyos mong sinigaw at turong kalatan, awanan iti alam king ka. Among rumar ka iti kular iti ako, naglaka na ka nga si payutin iti kapuso. So, kalinag ka lang, noan yan yung baga iti Diyos kita. So, saan ka nga nakikimong siguradbel, nga ayaw iti rason mo, iti imatang iti Diyos. Ngayon iti rason mo, at gapo iti material na balang, kunan na dahil ka ni Diyos mong sige, awan
awan na nitiala di kagulong. So mapalagip ka sa. Hindi ka nagsiserve video. Kahit saan, nasa mundo na ito dinigyan kung kiniapo Diyos mo kaya. Saan nga muna magserve ka kung kiniapo Diyos mo kaya. Hindi talaga nga namati kiniapo Diyos. Kahit ang talinod ka, nandiyan di mo na Diyos may papantin ka. Ang talinod ka, di pamati, di magbagay ni Diyos. Daging ka amin na nakasakulang mga bagay ni Diyos. Saan? Ang nakadap ka dyan, nagkakatay. Masako na importante na importante dyan, para di masakay na kita na ko. Nga may bagagin ka. Ito na naman ka dyan. Awan, hindi mamakain na. Awan, hindi pagligi. Kasi na mabaligi. Nga magkaputin pang unang di magkagawin ka ba? Agturong nagtami, di makulang. Nga pala ka dadahan. Kaya kung na di Diyos at dating ka. Kung talaga na mamati ka, ang talag ka. Nga niya ako Diyos, isabsabot na ini amin. Solusyon, hindi problema, hindi pa ay na amin. Nalpasan niya yung pahay ni Diyos, hindi amin na kasakulang. Intod na tingkali kami. So, at ikapunan nga pa yung bigyan ka dito. Takong padayaan niya ako Diyos. So, at ito yung Sunday, alas 10, masato na iset mo, hindi oras mo. Luti trabaho at mapan ka before, hindi oras. At trabaho nga sakbay, hindi oras. Hindi how much more it is out ni Diyos. So, masato ni kami mo, di panunod mo. Intod na niya ako Diyos, di kanya kanya. God's time. Masato nga, grupo at sakbay, hindi oras. Taklo makapagmay sa kadagini ka kapsa, nga nagkaya. Amo yung kapsa, kita at nagkakapractice, hindi ka nagkanta. Mag-bless na ko na. Yan, ito nag-perform na. Nag-practice na talaga ngayon. Panda amin nag-eksada, nagpuyat na, nagsakripisyo na. Inarami na, amin na kabalanda, pinanawan na yung trabaho na, ako lang nag-practice na. Ngayon, hindi ka lalating. Ito nag-perform na. Awan magdandagay ng namaganda nga makipagmay sa mga tanaw. Ito magtuloy na pasdan, kaya narami yung performance na sa natungod na nata. So ako na, una di Diyos, God's time. Doon na ngayayat na ni Diyos. Ito mo hindi yan. Saan ka nga mapalit kung nagkakapit daw? Masako na nung nakalukapit daw. Mapalita. Amen? Praise God. So kasta kakapsa. Dahil di magbagat, ito yung isutiwagas mo sa muti mo, at talinod, hindi pamati mo niya, di bagay, iti Diyos ka natin. Gapos na nakatadot, isubis ko, may kanatin, nagagado, di kalakan, di amuti kalakan na yung bidjab. Nalakala ka pa niya, iti Diyab. In the name of Jesus, iti Diyab mo may pulas na kasmasakit. So, awan di Diyab mo na talinod. May katwang, dahil pagayatan ni Tilubo. Dahil suri-suri Tilubo. Isungan mo minsan, at least decision ka pa ilang, nung makigim mo ka, wala sa akin. May katlo, depilasan. Depilasan mo, nasaan pa rin. Ngayon, at dahil di sumiso, na may apply di talasan mo, na umay di kapanunutang itiburi mo, na pumunta mo niya, itinami. Na niya di ko natin Diyos may pamantin ka. Ngayon, nagtalilad ka na tayo pamati mo niya di ko natin Diyos ka. Saan nagari di sumiso ka. Amen. Praise God. Tingin nyo na rin. Nagtintas na rin. Dahil ibagbagat na kayo. Kaya isuray tuwi ni sa upiti Diyos nga mangtagking kay tibang ag. Mangtagking ka tiragsak. Pudpudno mo ragsak itigyan mo. No, lunang absorban na ito. Ipasagapsap mo iti panunong mo iti puso. Dahil ito yung ibagbagay ni Diyos king ka. Kaya sigurado, aramatan na kanya ang Diyos. Saan ka lang matagarinag? Hindi ka paramatan na kanya. 1 week pa ikalapsap. Kag-isatmit kayo kanyawan. Makita na giti mapalag. Makita na giti agad ipo na. Diyan, magap ka na kayo. Nga panag-ministry mo. Haan nga nagapulang tayo kayo. Nagapuhin sa Diyos. Kuna niya Apostol Pablo. Kaya tingin mo natin ka ibagam, kanagigin ang luma. Kaya tingin ibagbagam, tingin ibagbagam ikaw. Ibagam kanagigin matalag. Saan mo ibagbagam kanagigin saan nga interesado? Hindi sa Diyos. Kuna niya Apostol, dahil tingin sa saan nyo mabasta rin kitandaan kanagigin saan nga interesado. Pati saan nga interesado, kas na dahil ibaboy, ngayon, tutulmot ibalik, ibagdag dalaan. Saan na nga pagano'n? So, ito yung rin tingin sa kanagigin matalag. Nga ibagada mo, kanagigin ang luma. So, sigurado na, nga dahil ito yung alam mo kanya. Mani mo dito sa Diyos, kaya ibagbagam mo, kanagigin ka kapsa. Inbagang kanin, hindi ka parin. Inbagang kanin, hindi asawa. Inbagang kanin, hindi asawa. Inbagang kanin, hindi tangang persigulo, hindi tangang sa Diyos. Ngayon bagay na kita. So, tatasalod-sulod hindi bagay mo. Matalod ka kali, hindi makamaya ka Diyos. So, talinod ka, hindi paman. Doon yan, kung natin Diyos, may papan, ka. So, anyaman di sitwasyon, hindi problema, anyaman sa saan na ninigyan kung ibagam, doon yan, ibagay ni Diyos, may papan, ka. Dito ka kapsa. Numay ka, hindi mapuna kinapurapay. Ibagam na yan, ibagay ni Diyos, may papan, ka. Kuna ni Diyos, itsagot na hindi amin na masakulo. Mabalingawan pa lang nata, yung adaw. Hindi sumarunong ang adaw, ada inagpintas, ada tinestin mo, nilibigyan ko. Bigyan ko hindi dyan, chapter 1. Dagiti kudyo, gatin paunda, dagiti papadi, nga mabanda sa lutsunan, kini John di Baptisto, sinuiso na. Sinuiso na, iso na ni Kristo, nga muna ni John saan?
ngayon ko na ni John saan. Sinalunod na ni Sunan ni Mamadto, ngayon ko naman ni John saan. Kaya kuna na, kaya John the Baptist, iti verse 22, ibagam garot no sino ka, tapos isok ibagam ni kada kinaibaon ka na kami. So saan na ngayon baga, kanya iti Adam na, kanya iti trabaho na, kanya iti gradual na. Ludigit ko na ni John the Baptist, iti verse 23, siya titima, nagpukaw yan isa ka na ibigdala ni ako, kas imbaga ni Mamadto nga isa ka. I am the voice shouting in the wilderness, prepare the way of the Lord. So imbaga na, nuan niya iti imbaga iti Biblia, may papan kenkwana. Saan na nga imbaga nuan niya iti rignana? Saan na nga imbaga nuan niya iti trigo na? Yung di ka imbaga na, nuan niya iti kuna ti Diyos may papan kenkwana. So tatakap sa kaya, mabalin na agsagsaga ka iti problema. Agsagsaga ka iti sakit. Naglaka ka panunutan ng unang isulit hindi gasat ko, isulit ko hindi kasasaad ko, isulit hindi kinasasino. Ngayon saan nga isulit at ikasat mo? Saan nga isulit at iti kasasaad mo? Saan nga isulit at ikinasasino? No di ka isulit at iti sagsagabaton. Saan ka nasisasakit na tao nga tatarig kaya mo iti umimbag, no di ka nasalunat ka nga tao nga lablabanan may isakit? Saan ka nakurapay nga tao nga tatarig kaya mo iti umasenso, no di ka asensado mga tao nga lablabanan may iti kinakurapay? Apay nga magbagat na ito? Ngamin, asensado ba nga tao? All things that pertain to life, adatin ka. May nakasatulang ang pwede. Isin ba, asensado ba kayo? Asensado pa, asensado mo ba? Kung naman nakurapay ka, nabataw ka. Narangay, tingin mo ang ako. Anyaman di sa saan, nanitigyan mo nabaknang ka. Anyaman di trabaho, may magating ka, nabaknang ka. May magbagal din ang nagtaon ka niya. Ibagbak na yung gabuti sa timbaga ni Diyos, nabaknang ka. You are a prosperous man. Nabaknang ka. Narangay ka. Paano ko mga narangay ka, matitinagdawag lang, matitinagdadak lang, ngayon mo na ni Diyos, narangay ka. Muna ni Diyos, nabaknang ka. Mamati kayo malitin ito. Amen. Praise God. Ipakita pa na kayo ng scriptures. Genesis chapter 39. Genesis chapter 39 verse 2. Tunan nito. And the Lord was with Joseph. So the Diyos adda kini Joseph. Mamati kayo kadingan ti Diyos adda kada kayo. Amen. Adawan talon sa mamati. Agyaman at kumanan na mo kayo, ako kumamati kayo. Ngayon, kasapunan na i-confess yun. Kaya iti Diyos na, ipablack mo. I-testimony. Ngayon, iti Diyos at dating ka. So, manay mo, iti Diyos at dating. Praise. Ang kayo mo ba kayo? Nasapul nga na ito iti. Wagas mo kasama may pakita kayo nga adda iti gagal nga mangibaga na ni ako Diyos adda ka na tayo. So, ano magawin ko lang naman? Ibagang nabaknangat na tao. Mabalin nga kita ang nakati pagpapangato. Ano kung mga nabaknang kaumpay dito naman. Nandabaknang ka. Kapunta ti Diyos ang dami ka. So na, and the Lord was with Joseph, and he was a prosperous man. Isula, kahit nabaknang na tao, kapunta ti Diyos ang dami ko na. Amen. Di jay tirasun, apay na tibay sa tao nabaknang. Di tao maadwan, aglang kapusanan, iti material na banang maawan ni Diyos ng banang. Kuna na nakakaasi tunay karagi kita tao na dati kuna na ni Acts chapter 15 verse 19. Uray upwa maging diwalubong no awan king ka ni Kristo sika tinakakaasi tunay karagi kita tao. Ngam kaputa da di Dios karagi. Kuna na and the Lord was with Joseph and he was a prosperous man. And he was kilala niyo si puta niyo. And he was in the house of his master, the Egyptian. Mabalin naman rin, kasalubong mo kayo nang ni Joseph kat para lampaso man. Hindi na nila kanito, para lampaso iso na, para sagat, para kiw-kiw, para dalos iti siya, para inaw, para roto, tagasakbo, tagalaba. Hamit na trabaho yung pagtagan, araramihan na. Tagabo iso na. Iti tagabo gamit ini, haan ka sa diyag na trabaho itong tanga, dali oras-oras na. Ginatang na kagamit ini. Binaadan na natigyan mo. Isukan mo rin patanglit, pasumuan na ta, pagumuan ta, huwag-huwag na mawalin na ta, taginatang na. Pupuan na ka, kasi dyan gamit hindi ko na natagaw. Hindi. So nga talaga, mati parang trabaho na talaga, gina ng lalim, dausan ng lalim, hindi ako naging trabaho na ito, na. So nakita daw mga talaga, so ngayon kasano ko ma, kasano ko masiputan yun ito. Mabaling nga, kasano ko mga unang manabak na ang mga tao, kasano ko nang manarangayang na
nabagnang ataw. Gamin, haday ni Diyos kay Pana. Amen? Amen. So nabagnang ka ng tao, kabukat ni Diyos sa dahil ka. Oh, praise God. At nagsak kayo nila ita. Ipagkitang kinakapon Diyos na nagsak kayo. Amen? Anak ko na naparapay. Nabagnang kabukat ni Diyos sa dahil niya. Isulit natin mga kanya, tinabigsa, tinabilaw, salot ka. Amen. Kasi pasyon na bigyan kung makalina kay kaya pagiging gapot at Diyos sa dahil niya. Manay ni Diyos, si Kristo, daan niya, gamamantol kanya, tinabigsa, ipanaman. So, ang talinawag ka, tinita. Ibagbalag na ito, kapsang ang talinawag ka, tinita, kapot na iso, na ito, full duty kita ko. Na ito, tinibang na kamay ang bibiyag ka. Nasaysayat lang ang matay ka, nung kamay lang ang talinawag, di pa pati ka, nakatalinood ka, may lang mata. May bayat lang na mauyos tigyan, iti may isang tao. Kaysa niya sangat talino, di pa mati. Tao, umaitin ko na tira mo, kapakaludin na iti aming kita iti baso. Kahit kung na iti Biblia, nadadapos ipagbanagan dito ang tao. So, nakamang kakabsat, nanpaskan nga na mati, napugsatan ni tira mo. Kahit agsubli ka man, hindi sana nga pa na mati, in may ka man, hindi pa nagdodwa, kung na iti Biblia, dadapos ipagbanagan dito ang tao. Diyan, may isa nga, demonyo nga, dati niya na, mga alam ang itugot pa iti bitong demonyo. At dapat ito, itipagbanagan kay tao. So, ano, naman naman kami na Diyos, kanayin ka agyaman. Kanayin ka agyaman. Diyan nagbasa nila ang minunod. Kanayin ka agyaman, itimbaga na kita. Nga sika, at narangmay na ka. Amo yung itinarangmay ka saan lang, at material na barang itiputubuhin na dito. At itinarangmay ka, tutubuhin na dito, itinarangmay di espiritu, itinarangmay di karagwa, itinarangmay di panunod, itinarangmay di physical, itinarangmay di sarunat, itinarangmay ba, itinarangmay di material na barang. Kaya ko na nasumusurod. Diyan material na barang, kapag sumusurod. Saan mo nakakamatin? Saan mo naman silaw-silawan, nag-irupot lang, tumurtay mo ang trabaho mo, pagpautak mo lang, umasenso ka sa anan, di ay kat sumurso, di ay bidisyon. Among tibiyang mo na, araminum lang itibiyang mo, sir, di natin ako Diyos. Ni ako Diyos, ito natin tuloy, ito natin parang kapatid mo lang, ito natin parang paagod mo lang. So, bindisyon, ito sumurso, tingka, no, ang talinag kahit pamati, no, anya, iti ko natin ni Diyos, maipakan kaya ka. So, siputan nyo dito. So, saan mo ay palupos? Anyaman nga rigat, anyaman nga trahedya, didigraw, tutliday sinay, umaygit ka, saan mo ay palubos nga isuret na iti kinasyasilong, saan mo ay palubos nga isuret na iti pagbalinaw, saan mo ay palubos, kung saan ka umanaw ka nagiti negatibo nga kapanunutan, doon ka ang talinag ka iti pamati, doon niya ti kunati Diyos may papankin ka, kunati Diyos, inpaay kunti sa lunat kinga, kuna na, nagitibok mo at binilang mo amin. Doon mo lang saan ka mag nagitiuri may saan ka nga. Kunan ni Diyos, saan ka nga panahon, saan ka nga may kata. Kunan ni Diyos. Di ba nagsangin ka tagsat na nga, ngayon tirang po ka po, may kagsap. Kaya kunan na, manunang po kawan ka di doble magkabindisyon, iti may sumpi. So sino pa hindi pa nagkunang? Mabalin na kunang si sasakita, na kurang paliyak, na kapsutak, ngayon saan? Nudigat kunang, naragsak. Amen. Nakiksaak, nabilaga, nasalunata. No kanayon mo ay deklara, no anya iti kunay iti Diyos may papankin ka, kanayon mo nga makita iti bendisyon iti Diyos. Kanayon mo nga makita iti pagayatan iti Diyos nga may parangaran iti biyag mo. So kanayon mo ay deklara, no anya iti kunay iti Diyos may papankin ka, nga nasalakan ka, napakawan ka, naagasan ka, nawayawayan ka, nabindisyonan ka, at dagit ka iti amin nga masakulang mamay pa iti biyag, kaya ti masakbayang nagpintas, nagtimbay. Oh, Lord. Nabagnang ka nga tao. Saan ka nga nakurapay, natatarigagayang iti umasenso? So saan mo natatarigagayang iti umasenso? Kaputasin sa ano ka nga tayo. Nundi ka. Dahil ka magsa. Saan ka nga nakurapay, natatarigagayang iti umasenso? Nundi ka kasi sado ka. Nalablabanan, iti kinakurapay. Lablabanan, iti kinakurapay. Babae, iti panagtalinan, iti pamati. Kat nagtalinan, kat pamati. Asensado ka, tangan na yan. Ngayon nagbababa, di dyan yung umay ka, iti kinakurapay. Di dyan ka naman kilablaban. Nga, lablabanan, kung na gusto pa ko, gumgubat at iti, magiging tinamla. Gamin, at dalat at isumisunod. So, ang talinan ka at ipamati, doon niya, di ko natin Diyos, may papan, ken ka. Basta natin ko, sa kulit na naman yung message mo. Ni Apo Jesus, basta ko lang ako muna yung Apo Jesus na natin. Amoy ni Apo Jesus, ni Apo Jesus kay Diyos. Ni Apo Jesus kay Ama, Anak, kay Espiritu. Di kina Diyos na, sulat din ang parsway ni amin na luto. Di kina anak na, di kina tao na, at nagbisin,
Imbaga ni Apo Isus karigit itang tao, sakbay ni Abraham at tao. Naawat karigit itang tao, kasano po mga sika ni Abraham? Kasano po mga yung mga naka ni Abraham, nakakaya ni Abraham, kunyapa lang ni taon mo. Doon kakit din. Pagsakad na masalat din, pagsakad na din, awang matalag, awang matalag. Kat po na nagnaid ng babagatanda ni Apo Isus, kas Espiritu. So ni Apo Isus kat Espiritu. Ngayon so kinakain na tayo, so tagigyan kada tayo. Praise God. So that ada istorya, may papan ni Apo Isus. Dan ni Apo Isus kitindalan ni Espiritu niya ang ako sulisukin ni Diablo. So di tinatawag ni Apo Isus kat sinulisog ni Diablo. Ngayon isulisog kat saan nga makaplasta, kat saan nga magbaligid kung talinan ka, hindi pamati. Amen? Itilaan ang mapuna nga pagbalinan nga pagarian, hindi mapuna nga sulisog, hindi ba isa katao, ganito ang galba, no saan nga talinan, hindi pamati, no yan, hindi ko natin Diyos. Basahin tayo ako sa inyong libro, in Matthew chapter 4, verse 1 to, Matthew chapter 3, verse 16 and 17, and Jesus, when he was baptized, he went up straightway out of the water, and lo, the heavens were opened unto him, and he saw the Spirit of God descending like a dove and lighting upon him. And lo, a voice from heaven saying, This is my beloved Son, and whom I will please. Kuna ni Diyos, dahil ito'y anak ko adong tungod, apakaragsakat launan. So di Ama, kuna na di anak, dahil ito'y anak ko adong tungod, apakaragsakat launan. Kat ni Apo Jesus, di kinatao na, nagtalinaan iti pamati, noan niya iti baga iti Diyos. Noan niya iti baga iti Ama. Noan niya iti pagbanagan iti biyag mo. Noan dapat ikasasaan na unang pudong at ang anak na iti Diyos. Pudong at ang nabindisyon na ako. Pudong at ang naagasan ako. Pudong at ang napakawan ako. So anya iti pagbanagan iti biyag mo, so anya tatati kasasaan iti biyag mo, noan dapat iti sitwasyon nga po na pudong at ang anak. Numatang may sa akin isang sangayan na paswa. Di ba nakita ko ito? Dinagila ko lang ng tao. So basahin niyo ako sa Just 1 more chapter. Verse 4. Matthew chapter 4, verse 1. Then Jesus led out of the Spirit in the wilderness to be tempted of the devil. So ang tali isu-isu. Isu ang tali na rin. Iti pamati, manyati ko na iti Diyos. May papanting ko verse 2. And when he had fasted 40 days and 40 nights, he was afterward unhungered. And when the tempter came to him, he said, If thou be the Son of God, command that these stones be made bread. So ni Apo Isus, kahit saan nga nanganay tilas po, dinupat nga puluhan daw, kinupat ka, pulo rabi, kagpasan na nagbisin. So nagbisin, di kinatao na. Di Diyos ang nagbisin, amen? Di kinatao, iti mapuna, na nagbisin. Dual nature ni Jesus Christ, kinatao, kina Diyos. So di kinatao na, kaya nagbisin. And when the tempter came, to so di mighty mapuna nga suliso, kaya ko na, nusikay ka na iti Diyos, pagbali naman garot, nagindi ka matulog tinapay, kanina, bisin ka. So di mighty suliso, namang suliso, kini Apo Jesus, so dahil tali ti Diablo. So ti Diablo ko na, isuliso, iso ti Diablo, kaya ko na ti Diablo, sige man na rin. Nupod mo masika kagarap ni Diyos niya, bisbisin ka. Pagbali naman garot, nagindi ka matulog tinapay. So tatati sa lutso. No isugot saan nga mamati nga anak iti Diyos. No isugot saan nga mamati nga anak iti Diyos. Kasano agrespan iso na dito. So no saan nga mamati, no agdagba nga iso na anak. Pagbalinan na nagiti ba itong ginapa. So ipanagdag nga iso na anak. No agdagba iso na. Ngang gapo, tali Apo Isus, si kinatawa ni Apo Isus, mamati. Iso na at mamati nga anak iti Diyos, saan nga pulos agdagba. So kapunta saan nga Lord ba? Saan na nga sa kulang na ipanignan na iso ng anak ni Diyos. So no sigarat saan ka nga Lord ba nga anak ni Diyos awan di ka sa kulang nga panagnan. Mabalin na po natin karabang. Apay kayo nga rin mo, dapat kinaapo Diyos sa kayo nga sa mga bumapaknan. Awan na di ka sa kulang nga panagnan. No, dapat kinaapo Diyos sa kayo nga sa mga pan kaya nga agasan na kiti masaksan. Awan di ka sa kulang nga panagnan. Uuray saan ka nga maagasan. Uuray mo may tingkay di patay. Ang mumlat ka, kalinod ka na tayo pamati ka sa mga Diyos. Inbagay ni Diyos na anak na ka. Awan na hindi ka sa kulang na panagdag. Amen. So saan ka nga parik-parikat namang panagdag ka kung yung atang anak na kay Diyos? Namin kumating ka dyan yung sitwasyon. Di dyan mo tingog, kumundaway tinamot.
iti paso ni Jesus isang panamat ng magpatawag ikay di paso. So takno saan ka galing ikay di suliso, at talino ka di pamati mo niya di ko na Diyos. No in bagay di Diyos na anak ko sika. Ang anak ko na kayo, unay di Diyos. At talino ka lang at di pamati nila. Amen? At adalan din sa uti Diyos. Tayo sunay din yung bagas mo kasama mong mabalin ng ito tunig ka, di pamati. Saan ka mag-tunig ka rin di pamati, saan ka nga dumakdal di pamati. Yung nagpapatanggay di para ka mo hindi sa uti Diyos. So agad adal tayo amin. Uri siya. Amin tayo. Agpapada tayo. Lifetime process. Hindi mo ko na nga panagatan tayo. Isumasa. Saan kayo kung mga mabalin? Saan kayo mamapapay? At talinan din lang tayo pamati. Tuwa niya di ko natin Diyos. Kaputa ti may sana nga si Gundo. Saan ka nga nagtalinan di pamati bagating ka. Mabalin na ka masipayo na di ka puso. So mati amin na biyag mo. Masa kung na nakaalay mo. Iti panunod mo mga kanayin. Kaya ako Diyos. Tuwa niya iti ko na iti Diyos. May papan. Kaya ka. So tata. Ipakita, iti umiso, iniksak ko nga, tuktukuyin na dito. No, anya hindi paspasin ka, nga dito. Nga dito nga sumiso, nga umay. Kaya iso na ito, hindi ba apply, hindi ba ito? Nga umay, hindi na panunod mo. Nga pumunta, no, anya dito natin Diyos may papansin ka. Dahil dati ka, makulit lang daw. May apply, hindi bagin, may hindi bagin. Takno na hindi bagin, at iso-isurutan. Iso nga masako nga bubatan, hindi kaya hindi bagin. Nga mapaniti panunod mo, sumugsag iti panunod mo, nga pumuntra, no anya di ko natin Diyos may pangitang, kahit mang padas, nga mangdadagal, no anya di pinatin. So anya di pinatin? Anak na kayo di Diyos. Isang sangayan ka nga para so, adagin ka di manakabalin, adagin ka di na Diyos ang manakabalin, adagin ka namin nakasapura mapapili diyan, na isarapan ka, naagasan ka, kompleto din ibiyang mo. So dito din baga di Diyos tingnan. Adagin ka kanayin, saan ka kapanaman, saan ka kabaybayan, nga bilisulisog kumain, nga pumuntra, no anya idedali ka manunod mo. Isumo ko nang sana pa lang matigil mong tata, karamihan pa rin ito, at dati pa kan ko, kadagiti anak ko, at dati gatas ko, itibalo na kita anak ko. Ngayon sinumbaran niya ako, Isus ko na, pa'y pagpangunang aya, noan niya itisuot, dagiti anak mo, kinuan niya, tikanaw ito, nubigat, saan mo yung kita na kinabilin, saan dapat kita trabaho at trabaho na pina? So ano, nang mati ka din ako, Diyos, ibagat na ito, ibagbagat ni Diyos kin ka, message ibi Diyos kin ka, dito. Saan ko lang na ibagbagat ito yung bukod ko, Matthew chapter 6, verse 13. Matthew chapter 6, di whole chapter. Basaan, doon yan ipagpagay ni Diyos. No kasano pa, na agtali na hindi pamati. Ngayon, aming yung bendisyon, at sumursurot. Amen? So, sino ka? Hindi pa nagpunang. So, saan ka nga ordinaryo at tao? Saan ka nga sinsinang na tao? Saan ka nga asi-asi na tao? Saan ka nga alawagi na tao? Saan ka wala-wala na tao? Hindi ka na isang sangayan ka at tao. Hindi Diyos inaramid na ka man isang sangayan kinakaskas ka. Adaan ka dinapintas medyo, kinabalong ka, anak na kay Diyos. Adaan ka dinapatid na dara. Adaan ka di royal blood na agay ayos ka na iti okurat mo, kinaburunaan ka, iti pabot ni Diyos. Kaya kayo maragsakan? Ang kayo mali maragsakan na naburunaan ka, iti pabot ni Diyos? Ipakita yung pinabo Diyos. Ipakita yung pinabo Diyos na gragagsakan. Ipakita ko sa Amen? Amen. Praise God. Amo kumada ka niya puso, maragag sa akin sa hindi pagpagat ni Diyos, di parabol ko, hindi ko mo nagkita. Pinsuot ko, hindi ko kita. Sika, hindi ka sayaan at karili kami ng puso. Kaya sa kipin, in-encourage ko, ang talingan kahit pamatik. At talingan ka, noon yan ko na ni Diyos yung patinta. Tapno, saan nga galing ibis-bis. May sapay, ngay magbagat ni Diyos. Hindi pinaswa ni Diyos ni Diyos. Ikabil na rin between iti tanata. Kaya kung na ni Diyos, it was good. Ikabil na iti init, kaya kung na ni Diyos, it was good. So ikabil na rin ni Diyos, iti bulan iti tanata, kaya kung na ni Diyos, it was good. Ngayon, hindi pinaswa na pa. Una ni Diyos, it was very good. So, hindi pinaraswa ni Diyos, itilubong yung kabil na nagtitipin, ititangatan yung kabil na tiinit, yung kabil na itibulan, ngayon saan na may ibaga, iti very good. Itilang nang ibagaan na, iti very good, kaya hindi pinaraswa na ka. So, si kakit na isang sangayan, kanagit amin na paswa. Nabalor ka, gabot anak na ka, iti manakabalin na Diyos. Katagdating ka, iti Diyos. So, ang kawit ka lang dama, it is testimony yung jabarayo na mga tao at Diyos ang dala niya.
Kita ada raman ini pababa pamato sa andang maawatan nin kapungan na baknangak kaya po pati Diyos ada kanya sa awanan di pakasakulak ini Diyos ada kanya kompleto di ako isuna kanya aming ramida ikanak di kita silipas at amukpun mo na isuna kaputi isuna ito ikapuno apa yung agbibiyaga so iti aming ang pasat itibiyag intun kong kinwana at isuna iti mga mong mag-isap-sabot. My God shall supply all my needs according to His riches and glory. Di Diyos kanahin na nasusuplayan. Kanahin na isang-sabot di amin nga kasapulak sa adda. Addan amin nga kasapulak sumutang ang nalito na Diyos. Agbiyaga lang kasi makaya kayo. Kaputada kanya kung ikiramon apang tapudan di amin nga kita hindi pagtaudan di amin nga kita tibasun kita ang pasang nga napagsabi. Amen? Sa adda ka yung ikiramon nga pagtaudan di amin nga kita ikinaimbag nga isu ni Kristo. So dahil takakabsa iti-adal tayo tatap nga Espiritu Santo kaya kumay nga mangtugna isaan nga padamati kay Kristo. So namati di kay Kristo agtalinan tayo kin pa no anya di ko natin Diyos may papan ka dito. Agtalinan tayo no anya di pagpaga kay Diyos ka dito. Kaya pagtulog tayo no anya di ko natin Diyos. Hallelujah. Namaya kayo mga Babaan itinagan ni Apo Isus. Idiklara. Ako babaan iti panamatik iti jalpasan na naramidan ni Apo Isus. Nagbalinak ang nalintag. Nagbalinak ang lintag. Nagbalinak ang naragsak. Balinak ang pagsak. Nagbalinak ang nabigsak. Balinak ang pigsak. Nagbalinak ang nasauna. Nagbalinak ang salunap. Idiklara. Diklamak. Babaan iti panamatik iti jalpasan na naramidan ni Apo Isus. Hindi pa namatay kinalapas niya namin na Apo Isus. Nagbalinak ang nasalwa. Balinak ang salunap. Nagbalinak ang baro para sa Nagbalinak ang baro palswa. nagbalinak ang kayo-ayo imatang ni Diyos. Balinak ang makayayaw ng timatang tinos. Kaya nagragsak ka. Kaya nagragsak. Kapo dyan ang pasan na naramidan ni Apo Isus. Kapuya naramitan niya ni Jesus. Agdan hindi pa nakabalbali bibigyan ko. At dahil di pa na kayo nagmalik, ipiyak ko. Nagbalinak mo ang naragsak na tao. Nagbalinak ako na nagsak ataw. Nagbalinak mo na narangayin na tao. Balinak ko na narakakain na tao. Nawayawayaan ako manipod iti baso. Nawaya-waya na ako manipod iti baso. Nawayawayaan ako manipod iti taktika ti Choblo. Nawaya-waya na ako manipod iti taktika iti kaplo. Kaya nagbibiyagak na daantal na. Nabibiyagan ko na tantal na. Kapo dyan ang pasan na naramidan ni Kristo. Kapuya na ako na naramitan ni Jesus. So agragsak. So agragsak. Kitipid ko itibiyag ko ni Kristo. Titit ko tibiyak ko kay Kristo. Kinidiklara. Hinidiklara. Babae na di pa namati kini Apo Isus. Nawa hindi pa namatay kina Apo Jesus. Naisalakan. Nagsalakan ako. Napakawanan na di baso. Pakawanan na gini baso ko. Naagasan ako. Naagasan ako. Nawayawayaan ako. Nawaya-wayaan ako. Nabindisyonan ako. Nabindisyonan ako. Agda kanya ko hindi kami napasakulang kamay bahay niya. Adakan niya akong di gusto ko lang kami pa yung tibiyak. Kaya nagdiyaga. Nagdiyaga. Kaya di masakbayak at nagpintas. Hindi masakbay. Napigtas. Kapoy yun alpasan na nakamitan ni Kristo. Ako tinaramitan ng Kristo. In Jesus' name. In Jesus' name. Glory to God.